I'm Yossie Mona, and I'm the masterclass of FADC or Fantastic Air Clay Products. So in this video, I'm gonna show you my technique on how I do my projects efficiently. What are the tools and the techniques that I used to, you know, to make my life easier in doing a project? Kasi usually, kapag madaming ginagawa natin, nahihirapan tayo kung paano natin mapapadali, or sometimes ano yung mga technique na ginagamit, ano yung mga tools na gagamitin natin para mas mapadali yung buhay natin, di ba, sa pag-play. So anyways, before I start, please like this video, subscribe, follow me anywhere, follow me on my Facebook account, my page, and my YouTube channel. You can also join our community group. Just search FADC on Facebook and you can join and learn about playing. So okay na, start na tayo. So in this project, I'm going to make this this base, kasi my project is a rep magnet for Enchanted Kingdom. So I need to make 1,000 pieces of this base. So paano nga ba yan, Yose? Paano pag ako may project niya, ano ba dapat yung gawin? So, I hope na may matutunan kayo sa video na to. Alright? So, what are the tools that I need for this project? I have wipes. I have wipes para mas malinis yung lugar. Make sure that your place is well sanitized. Kahit may pusa ka. And I also have a chunk of tape. So, this one is, I requested this one from the production team na huwag na ilagay sa vacuum pouch para makapit sa plastic. And also, I have this texture stamp para meron design yung ating base. I also have this rolling pin with the purple ring for the guide. And cutter for the shape. And another cutter for the chunk of clay. And this one, the plastic folder. Tama ba? Plastic folder. Yes, that I bought for 9 pesos. It's available in any stores na nakita this school supplies. And also, syempre, yung pinaka-importante din is this one, the silk screen. Itong silk screen talaga, sure. Itong silk screen, excuse me po, itong silk screen is dito pinapatuyo natin. Dito natin papatuyo yung clay para matuyo siya ng maganda. So, Yose, question! What if I don't have a silk screen? It's okay. You can use a tray. Just make sure that it's well flat. Yan. Para talagang yung ating clay eh, flat na flat kapag natuyo. Para maiwasan yung pagka-curve. And I also have a pasta machine here. Yung pasta machine ko, it's not really necessity. But kung gusto mo mapadali, pwede naman na bumili ka ng pasta machine. Saan ba ito available to? Saan mo nga ba ito nabibili? It's available on Shopee but not on our shop. Pwede yan sa baking supplies area. Okay? Baking supply stores. Okay? You can buy it there. So, anyway, medyo jollog si Yossi kasi it's 2 a.m. in the morning. And ganito kasi talaga ang magtatrabaho kasi tahimik, walang kumakausap sa akin and anything. So you can do your project in your most convenient or efficient time. Kasi may mga tao na mas gusto sa umaga nagtatrabaho, meron naman ng madaling araw nagtatrabaho, meron naman gabi magtrabaho. So depende sa inyo. Especially if you're a stay-at-home mom. So you can find the time for you na mas best. Okay? And ayun, let's begin na. So, una-una, ang ginagawa ni Yose is, paano nga ba? Para mapabilis yung trabaho ko is mayroon tayong goal. Like for example, di ba, it's 2 a.m. the morning and maglalagay ako dito ng relo, you can use pala your stopwatch kasi dito, kapag may stopwatch ka, hindi stopwatch eh, basta timer. Kung may timer ka or you have a watch, makikita mo kagad ilang seconds yung lumilipas.
those seconds na yon, makikita mo kung gaano kahalaga. Kasi yung lumipas na oras na yon, hindi mo na yung mababalik. It's already in the past. It's already a history. So, mas maganda meron kang watch kasi i-value mo yung time na meron ka. Especially if you are at home or if you have a job na talagang mabilisan dapat yung gawa mo. So, for example ako, I only have 2 hours to work with this, para mas, ano, marami pa akong magawa mamaya. Kasi if you don't have the time goal, basta lang, gagawa ka. Diba, sabi ko nga kanina, I need to finish 1,000 pieces. So, kung gagawa lang ako, pwede na 3 lang, 10. So, hindi tayo matatapos. Ang pinaka-goal, ang pinaka-ano niyan, is magkaroon tayo ng goal. Sa 2 hours, or sa 1 hour lang, 1 hour, ilan ba yung goal mo na matapos mo? Okay? So, bakit ang tagal niyo kasi mag-umpisa? Ito na, nag-umpisa na ako. Kasi, if you have a goal, mas madali na mag-scale ka. Paano yung scaling? Halimbawa, ako, nagtatrabaho ko dito. Darating yung time na sobrang dami ng projects mo, hindi mo kayang gawin na ikaw lang mag-isa. Tama? So, ang gagawin mo, kukuha ka ng tao. So, kapag ikaw, tinatime mo yung oras mo, alam mo yung oras mo, sa isang oras pala nakakagawa ako ng 5 na ano lang, na base, bagal naman nun. 5 base lang! So, kapag ganun, alam mo na kagad yung standard, na kapag kumuha ng tao, sa isang oras dapat may 5 na base ka. Pag masyado ka mabagal, ibig sabihin hindi mo nami-meet, okay? So, talo ka na agad sa oras nun. So, mas maganda talaga may standard ka. So, ayun lang naman yon, okay? And then, itatime mo yung sarili mo para mas madali yung data recording para sa'yo. Get? Okay, let's start. So, ayan, nag-wipes na ako kanina. Hindi nyo lang alam. So, ito yung aking chunk of clay. So, kukuha lang ako. Ito na yung nagawa ko for 15 minutes. Actually, napaka-konti niya, you know. Kasi ang struggle ko is dumidikit sa pasta machine yung ating clay. So, ang ginawa ko, binuksan ko lang yung aircon para mas mapatuyo yung clay at medyo mawala yung pagkamalambot niya. So, pwede niyong tapatan ng electric fan kagad habang nag-work kayo para mas madaling ma-control or mas magandang consistency ng clay. Kasi the more na medyo mas patuyo ng clay, mas madali siyang gamitin pagdating sa base. Okay, so I hope may natutunan kayo sa video na to. I hope may natutunan kayo. Basta, yun lang yung technique na Yossi. Ang pinakamabilis gawin. So, yung struggle nito, yung next struggle nito is paano natin mapapatuyo ito ng flat na flat. So, papakita ko kung ano yung technique ko sa next video. Okay, guys? So, thank you! Bye!